simrang hilin eh. Mag-booking og kanang bato-bato, kanang human sa building nanay na siguro. Saan yun? Asay, asa makakuha ticket na rato. Oh. Ano mo? Talaga na ko rin kuan. Larga na kay dinok makapas sa kuan. Maguto ko snacks. Kuan na, palikot na. Itong hapon, sa akin, kay padungan ko sa kuan. Ito, uli na koron. Uli siya kauli. Dito sila, bawang ngay suon. Dito. A few moments later. Siya, slice ko kapayas. Huwag mo na. Inay, kahatag sila amo. Kapayas, sa gula ng kapo. Anji, kahatag sa silang amo. Inay, ibatag sila mo. Saan mga delivery ito? Ha? Delivery? Oo. Nana. Sige ang bukal. Ito, Rosita, Nakita ka niya. morning, mga daw. Mga ito ba kalimutan, na napukos. Kuan, Valencia di ay. Nataka ang kus kalirong dako. Ini tubig kay dungagan og lundan og bugas kay panuto. Kaya nakatapok lagi may nagkaraghan ni. Malagi ini para kaldero para sa kay maggulay po kuron og basa o kapadas sa ulan o manok sinuban nga kapayas kana kapayas agi ka nasbay dinana Galicia das madamo ni ka kana mo ka nasa mo mama kaya mo kana maglaga ha nasa na naong nasa ko din na pero ikaw mo ako na nagsiga mo ni ka lahi pa sa timpla pag ako nang render ako hindi mo na initan. Iya mag-initan makaginso. Nainit lagi sa kay ko nang good open ear man nagizang kalan mo nang Magkuha na, magkarang na yung mugang. mahilaw ko no. Ako'y nag-init siya maglunod tanaw na to. Kay ako pantan eh. Di pa ako anon. Kaya malisip na trabaho. Ako mga pinarabaho rin eh. Ako na po mga sakupan. Sa pamilya. Saba si Riro ah. Tumaw na sila. Kandilito. Si ang Barad. Aston Junior. Tapos si namang lugoy. Namang anak ni Kuan. Ado. Tapos Roy Silong. Asa mo munod lang naman mo? Tanawa em kaya ni mo nga na em? Magngana. Hintan ka. Tara sa kawas. Nga na dia magkasama na inganan nito. Asintada? Ha? Ang kataningan, singkutan po niya. Ha? Ito nga, kaisiunan to ah. Kaisiun lapit ng pagdaplin. Ha, maglutos ako. Morning up in schools. Wala, gisong glubi. Nangawa naman ka ako. Masindira Ano pa mga sila. padung sa Antipolo. Kailangan mo na eh? Hindi, sunuban na. Ano yung basa? Ha? Sunuban. Tulog ka payas.
Tinula. Di, sinunuban. Sinunuban kapayas ba man? Di man tinula. Oh, hindi Tagalog dia, di buka nga ni. Ano, sari Mo ay kasi doon. Dapat pakita mo yung Naglibog sila sa kapaya, manok tinula ba kuno? Ano mo yung mga Tagalog? Sunuban, lahat ng tinula. Bakbos man eh. Tabang sa kuroy. Nakatabang kong kuroy, kaya di ko kay bata mo. Nandi ko. Inay. Mainit ako tubig para sa sinunuban ko bakbon. Bukaw na Roy. Pagkaon pa man na ha. Roy ang ipalunod jud kay madukog mahilaw, madukog malata. Narabas si Milo di mo ang iyong lata. Patang dagdas na abdal harig dingang ni mo madadong gainit. Ako sa kalendriya sa na di mo na initon. Kasi bandani kay kon man open air magabo. Mo kinalan sa ginito na. Tabang kong Roy ra. Nalaghang manok nagpakupsan. Manok, bakbons o kapayas. Sinaw-sinaw ang kuan duhagod kalubin eh. Pag magreklamo og silihan, sila rin magsili, maglain sa zahong. Hindi pwede silihan tanan kay naay mga taong di makagsili. Gulay for panyod to. A few moments later. Gibik. Nagbibidyo. Yes. Ano ka? Nag-video ako. Ito, may Tagalog dito sa katabi ko. Ano pangalan mo? Yes, kayo lang. Saan kayo nakatira? Siyempre sa, ano, May Tagalog ako. sa, Silang duhang mayo. ewan ko sa mga din. Hindi mo alam? Saan kami nakatira? Hindi ko alam. Kaya tinatanong kita kung saan ka nakatira. Saka ka na ako kag-interview yung batang Tagalog. Sabi niya, ano lang ginagawa ko? Sabi ko, nag-bake ko ng saging, lagyan ko ng tiktik sa mais. Milo! Okay na ka, Sudan? Ano pa rin i-prepare? Kaya inang nga nun sa snack sa palis. Nakira ni ka, merinda nila ni ka, palis. Maliligo ako mamayang hapon. Kasama kita, naliligo din ako. Hindi ako napaligo. Sa dagat? Oo, sa dagat. Tama tayo ah. Hindi ba nakaligo dagat? Hindi pa. Ba't di kasi napunta dito yung oras? Punta ako dito, hindi mo ako napansin kahapon. Oo, di mo nakita pagdating mo? Di mo ako nakita yung pagdating yung gabi, ating gabi? Nakain na. Di na naman yun. Sabihin mo. Di na naman yun. Hoy! Ayaw sumagot eh. Ay sumagot, may kausap ka kasi.
Baka malaglag ka dyan. Yan. Ito na, nagprepare na rin ko parang sa hapon. Kailangan sa nung. Hani. Sinayang sabaw. Dahil sili dia. Ha. Sari ya, dagang sili. Wala ko din. Ha? Labar mo ko. Ano man? Kung gina hindi ako minum. Ako minum ko eh. But. Manok. Lagi na lagi. Muna ka? Tanghaling tapat pa. Mamaya na. Hello. Tapon. Maya, luto ko tayong suman. Bawa tayo suman sa dagat. Gusto mo? Eh, Ako'y bading Tagalog. Ha? bakit? Tagalog ka, di ba? Hindi ako marunong sa Tagalog. Ay, di ka mga Tagalog. Anong salita mo ngayon? Tagalog naman yan. Kita sa inyo namigil sa bawah. Tagalog. Tagalog. Ito na. Ano dito? Sili-sili. Kaya naman sila. Muling ilutuan sila o gutan. Sidan panood to. Lengsuon di ha. Sa native di man. Sakpa. Native mo. Yang brad, mga barad. Amo gusta? Roy? Sa ka barad? Di mo kare. Kare no. Yasi, ikaw. Dire. Roy, kana Roy. Sinangali ko ini. Sao? Hindi na ganun pa ang sakit ni. Inom din na. Tapos ka na po ng kanon. Nasinabaw na eh. Kargo sa iyo. Tan ka naman pang kinain. Dili sa tulo. Sandali ka, masamawa mo. Nandiyan luto. Aw. Hoy, lingkod, marilo. Dito ko Ito pa na to, no? Pwede sila sa 2, 3, 4, 5 naman di ay. Hoy! Mahulog ka niyo. Kinuha ko. Hindi mo ba? Baba! Baba, B! Ayan mo siguro yung Roy. Mga. Kasi maghihilak mo ha. Hasili ka dyan. Dapat na mo kang Nang dasil kay Bisaya man na. Tunas ko silikan. Hoy, tire! Ah, ganito itong mga baji. Ano mo yung dagwan? Say pa noon. Matog. Mo kun ilaw. So, dumo naman. Mo ilaw ba? Hindi na kasabot Bisaya. Ato, ato? Kaya. Ha? Hindi am sa nang. Kuya, ilang taon ka na ba? Kali ba? Ikaw? Edad yan. Ilang taon ka na daw? 53. Ha? 53. Ay, puki, matanda pa di ako. Hindi na dapat ko magkuya. 53 ka pa? 53. Hindi ka marunong magsalita ng Bisaya? Baman. Ha, Bauman? Baman. Tanong sili ng giging club. Lah. Tagay. Tagay sili. Sabaw long. Masa may lamis ang utan. Margo. Utan. Tama to. Nandun eh. Ita silihan? Di mana itu gipak ka na bakbon sa manas. Tadi wak kamu siya sa karang nagkaman. Ang samari lubrato ko ng lubidan ni. Karang bensin ko. But sa lubi. Para man tong bata. Oy. Hoy Monica. Ang sabag mga taong sikan batsa to sila. A few moments later. Kanihang saging, nilo na. Tangan o tiktik. Pagpatos na gusto ang suman. Kaya maapas ang isang anja.
Yan na. Naik kayak juga. Ito dia. Kumpul aja. Dinugan ni nga ang saging nga puti. Daya putong dinugan sa Alicia kay sa Alicia magyagig lusong, lubok man. Aniwa, wag dinugan sa Alicia ang sa walad po. Bugas nga ginaling. Ani yellow corn ni, yellow corn. Pasok ka be. Kain ka ng ganito? Be, Yasi? Kain ka ba? Yeah. Ayaw mo suman? Ha? Ayaw mo kumain ng suman? Kamatan ako ka nagtubig. Dito sa bato, pinahati po may mga pinasod. Tagpila nagbalik dyan, titagis. Anak ka daga ah. Oo, pulig dyan. Wala, maligo na siya. Mainit pa. Saan ko ang sumbero? Ibaw na yung pagkaglangon sugod. Napraktisa. Ang ako, ibaw. Na, kay bawa pala kang dako naman tali, galing ako. Nagba mo lang ko, ito na ba na bang kung tatayong panagat? Ikaw, ibaw ka. Di lagi. Ang ako di ay daplin mo. Bitaw nang di ko kaligo o di hunas. Huwag ka baglangoy. May ikagramang na maglangoy-langoy. Ang sige ibaw. Agawin ka na nagat mo na abang tatay sa una. Stak ni Nilas, nagi trabaho. Basta hindi pa sila ganahan na pa sila sumahan na pa sila paan. Ano nang takang tupad mga alas 3, maluto na niyo. Istak na sila. Stuck na sila. Hindi mo kagpan. Hindi mo kagpan. Yung balik magdagat o dako. Sila. Isang yung kwato. Kawas kuan. Ano? Ya. Bye. So, hindi mo kagsumang mais. Sabi Roy, sa lasa. Ano Joy? Muna yung mga barad. Mga manghod. Mga manghod sa tuhod. Itaw kani mo na ito yung Ariston, Burato. Mana Ronaldo. Sila senior.
Kaya dia may isa ka, kuan, Pino. bit ko man eh. Pino na yung pilisyo. Ito na. Sumanda. Boss. Manang siya. Ha? Nahay. Pasal ato sa akong amigo. Ay, numay. Boss, suman boss. Mais lagi, yellow corn. Dilo ko nila mais. Suman. Suman nga mais. Bumag. Yung saging to ha. Bumagtay din mo ha. Sobrang lagi saging. Ha? Gusto ko lang saging, ang mais. Kag tik-tik ba? Oh, di na mo. Kailan kag tik-tik? Tik-tik mo lagi yung manghut sa binlad. Kung di kaila, tik-tik. Katundong, itong Tagalog. Ayaw mo? Ban. Ipay. Anong tinapay? Ayaw mong suman. Ay, tao dari mo. Tingin mo kaya? Ha? Buruk-buruk, ini kebakan ya.